Gimingaw sa mama ni mo, gimingaw kasi mong mama. Uli na kami. Muli lagi ko ka ng wanay quarantine, wanay COVID ha. Yawan ni Martin mga. Lagi ko buwan mga. Layo sa kami din. Hi guys, Kaya walang tanggalin kasi. welcome to my YouTube vlog. Ay tayo ng kamote. Sarap ang kamote. Pampasto Smile lang, kahit malungkot. Ayan yung pagkain namin guys, among pamahaw. Nami kamote, May tuyo. ninja, bulan. Siya yung gusto ng tuyo dyan. Nilagang, Siya may paborito ng tuyo. nilagang itlog ayun Kain Diyan ako tayo, din, guys, na, paborito ng tuyo. Magtsa ako, maglipton. Siya healthy. Kanina, kay Kuan, lain nagang paminos ang lawas. Murabit ako, mura ko hubakan, gusto, mura ko piling ko, hubakan ko, anja. Agang sa'yo. Busy. Agang lipton. Ay, agang lipton ng pigaan, nga ni limon. Sarap. Kay Kuan, Akin. masama yung pakiramdam ko sa Tagalog pa. Ang limon agad sa akin. Nga na, kisay ganahan mo kag kamuti, diya. Anja. Siyempre, mukhaan pa kong kanin una. Kanon kay Kung kamote tayo. Kuwan. Mamaya kain na. basig bidlion ko. Bidlion magukog kamuti. Mukhaan ko kamuti pero kada bitang mo dighay ko gaslum. Mao nang kinahanglan mukhaan sa kog ngani. Mukhaan sa kog kanon una isa pag kamuti. Way majung i-vlog karon guys kay wa man ni majung ganap. Ginoo. Hindi, ara pong mingawa. Ang tawag ko sa muag, mga cellphone, way signal. Sus, Ginoo. Grabe jud. Ang mingawa ka jud sa muag. Hindi na tayo. Naan sa ta guys. Ano pala kami, mag-unbox ng hinatid sa amin. Hindi ko alam kung anong nalaman nito. Pamas ko. Yakdan dahil mi guys, huwag ka nang Ano to ispas ko. alutuin siguro ni Pasko. Salamat sa among frontliners. Salamat sa frontliners. Gusto ko Doktora. Doktora Domingo. Bawa ko salad. Ay, binilhan kami ng ganito. Dalawa. Mantika. Pamprito. Mantika yan. Pamprito. Medyo pampalakas. Ay, bakit? Imagine pala to guys. Ayun. Favorite ko yung pamprito. Tapos, ang galing ni Doktora kasi alam niya ang favorite ko. Tapos, may ganito. Tomato sauce. Ano to? Cream. Nestle cream. Merong hidden cheese. Nata di tuko. Pampalakas. Pilihan kami ng oatmeal. Sige sa tayo ate. Pangyatas. Tapos carnation. Sama mo yan ito. Tapos meron pa kami na. Tapos hansel. Pangmadalian. Sardinas ng madalian. Pangmadalian. Ay, 5? Ay. Tapos ano to? Avocado para sa batang biling matanda. Para sa biling matanda. Maraming avocado. Ano Tapos kalabasa, paghaba ng buhay. kalabasa, kamatis. Kamatis. Ano yun doon, te? Sayote, kamatis. Ay, sabi ka. Ano yun doon? Repolyo. Repolyo, saka carrots, kalamansi, eggplant, talong. Ay, malaking talong. Malaki. Buksan nga. This is eggplant, talong.
Nora, sabi niya. Lang. Bangus. Bangus-ngus. Tapos, Manok. Chicken joy. chicken. Ay, Magnolia naku, sawa na ko chicken. chicken. Pag nalit chicken. Mura Lagyan na. mo yan ng ano yung Ano yun? Repolyo. report niya sa carrot. Walang sibuyas. Wala. Kalamansi. Ay, walang sibuyas. Ano yan? Oo na si Jack guys, ang gihatid. Gihatdan mi, konsumo. Ni doktora. Kare jihang favorite jid. Kristo. Ilhan jud mig mga masakiton kay among rasyon bitaw kay ko ani Emergin. Bawal kape. Maura to guys. Naghatdan mi, salamat sa naghatod. Salamat sa frontline. Salamat sa among doktora Domingo nga nag-agwanta og tighatod na mo among makaon. Naghatdan mi gulay. Yan na. Kamusta man ka, Day? Gibingos mama ni mo. Yan na. I love you na ka daw tag regalo, Day. Ha? Dagang kag regalo? Tingin ng Mickey Mouse. Hindi nalipay ka. Hindi nalipay ka, Day. Nalipay ka? Nakahilak mo siya sa kalipay. Nakaiyak daw siya sa sobrang tuwa. I love you! Merry Christmas again, ha? Merry Christmas na yung nanaidig na. Itlog mo sudan. Sawa na sa... Wala isda. I love you. I love you. Gimingaw sa mama ni mo. Gimingaw kasi mong mama. Muli lagi ko ka ng wanay quarantine, wanay COVID ha. Layas na kami din. Cornito, pagpapalit ni nanay Cornito. Nagmatos na nailon sa papalit ng Cornito ha. Kinsa man? Mama, maadyo ka na sa Ate Rosalie. Maadyo ka na sa Ate Rosalie. Gimingaw na sa mama ni mo ra ba? Nakahilak na kas kalipay nga kuan. Hinay nihatag di mo regalo. Dog man ni. Aliana. Magpadala ko sa dahon ng mani-mani. Kasi gusto niya yun eh. Ay, pinutulak ko doon. Ang dami yung dito. Narabay daghan dari day dahog mani-mani day. Pwede namin mani-mani. Nay, kamusta man mo nay? Aliana, ipag-ibisita ako mani-mani. Wa man, yun naman to sa dyan nga na ako na yung sponsor ni Nini. Aras Aliana, wa pa ko ka I love you. Good night. Ara ba ning... Amlis programi nay. Jadi mo...
Hindi ka rin ikuan di ay, di muli siya karon. Muli ko ba siya ko ni kay magalita na sa galingan. Nagsitiri aman. Wala ni kay. Tawag na ko ba kay hindi nga po ko ngaliana. Oo, ko ko na. I love you. Kapag alin siya maka I love you. Merry Christmas po sa inyo dyan. Merry Christmas. Merry Christmas sa inyo. I love you. I miss you. I miss you. Good night. Wala nanay. Para mano. I love you. I love you. Merry Christmas. Merry Christmas po. Merry Christmas, Aliana. Merry Christmas daw yung nanay Digna. Happy New Year, ma. Merry Christmas. I love you. Merry Christmas, Aliana. I love you.